at saan man kayong radio station nakikinig. Hello po sa inyong lahat. Okay? So, mission to help restore the health of people at kami po ay seryoso sa aming misyon makatulong sa mga tao, hindi lang sa kalusugan, kasama siyempre ang kabuhayan. Opo, dito sa atin ngayon maraming sumali sa atin na nahihirapan sa kabuhayan pero nung inaral nila the business side of Health Code International, gumanda po talaga ang kanilang mga kabuhayan. Na kahit na nag-COVID, kahit nag-lockdown, ay tuloy-tuloy yung ating negosyo. Okay? So, yan po sa mga listeners po natin. Merong nagtatanong kasi kanina, merong nagtatanong, pwede daw ba sa may rheumatic heart disease? Oo, hopefully ay nakikinig ka ngayon. Oo, ikaw ay taga Legazpi. Ito masabi ng iyong lingkod, garantisado ikaw po ay matutulungan. Kasi ang pinakauna talaga na natulungan nito, yung anak ko na lumaki sa gamot, lumaki sa doktor, lumaki sa kainom ng mga gamot. Akalain mo yan, mula 4 years old, nagkaroon siya ng asthma. Siyempre, meron kaming tinatawag noon na company doctor. So, lahat ng mga health problem, takbo kaagad po ako sa doctor. So, panay po ang mga reseta. Later on, nagkaroon na po ng tonsillitis. Kaya lagi may fever because of the tonsillitis, rheumatic heart disease. Kainom ng gamot, may ulcer. Naglalagas ang mga buhok. O, diba? Nagkaroon na ng severe sinusitis. Ganon. Ang nangyayari sa kanya at yan di na alam saan tutubo yung pimples. At nagsusugat-sugat na yung katawan. Ano na daw yun? Skin asthma na daw. At yun ay isa pang matining problema. Hindi na po siya nakakatulog. Opo, ganyan po yung pinagdaanan ng aking anak mula 4 years old, 17 years old na po siya nang dumating itong produkto na to. Nako, talagang totally restored po talaga yung aking anak. Na kahit sinabihan ng kanyang doktor, lifetime ang gamutan. Ay nako, pwede palang hindi lifetime. Okay? Kailangan lang subukan para mapatunayan. Hello kay Ma'am Floriden Kalimlim is watching. So, ayan. Sa mga listeners natin, kung magtatanong ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. At merong nagre-request sa akin kasi kagabi, kinukulit talaga ako, pwede raw ba sa merong thyroid problem. Sabi ko sa kanya, garantisado, di ba? Matutulungan po 'yan kasi tried and tested, even yung may mga goiter, di ba? Papasok man sa loob o palabas ang tubo ng goiter, ay natulungan niya ng ating produkto. Kaya hopefully ay nakamonitor ka ngayon dahil dalawang problema sa thyroid ang ipa-play ko para makatulong tayo. Ang daming may ganyan na problema. Akala mo, ang daming may ganitong problema, pero yan natulungan ng ating produkto. Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-9040717, 0939-9040717. Eto muna, isang magandang kwento ng kagalingan. Hello kay Ma'am Argentina Habla. Ma'am RG, kumusta? Minsan may nabasa ko niyan na pati yung talaga yung minimension mo na health problem, yung may lupus ba yun, natulungan talaga ng ating product. Kailangan lang seryosohin ang pag-take ng ating Power Trio. Para doon sa nagre-request about thyroid, eto pakinggan muna natin ang kanyang kwento. Okay, may bisita po ako dito sa CMD Office Legazpi. Katatapos lang namin ng aming health symposium at may maganda ditong experience sa paggamit ng ating produkto. Hello ma'am, pangalan po, edad, taga saan po kayo? Ako po si Mrs. Annelyn Osiliado, taga Daraga po. Ilan po yung edad niyo ma'am? 52. 52 years old. Bakit ka napunta sa CMD office? Kasi po ma'am, nagpa-tingin po ako sa doktor.
na ENT. Tapos, sabi po sa akin, magpa-ultrasound daw po ako, na may thyroid daw po ako. Tapos, nung nagpa-ultrasound po ako, ang lumabas po, may bukol daw po ako sa lalamunan. Ano daw po, wala daw po kaming gamutan muna, under observation lang daw po, for monitoring lang niya tayo, walang gamutan. Pag 6 months ngayon, bumalik ka dito, para daw pa-ultrasound ulit, para daw, baka daw pwede na makuhanan na ipabiopsy. Okay. Nang ginawa ko po, sana magana po yung lalamunan ko noon. Pumunta po ako sa CHI office, nag-inquire po ako. Tapos, binigyan po ako ng gamot na, yung mga product po ng CHI po. Yun po ang ginamit ko. November 14 na po ako nagsimula. Tapos, November 14, December, January. Teka, ano yung CSI? CHI, CHI office po. Saan yun? Company. Sa Legazpi po. Dito po. HCI. Ikaw talaga, nahilo ako sa'yo. CHI ka dyan. HCI, CMD office. Oh, okay. So, yung pinagdadaanan mo na may bukol sa thyroid, ano yung nahihirapan ka ba? Parang hirap na po akong huminga. Akala ko po, thyroid yun. Hindi naman pala. Nahihirapan ka huminga. Ilang buwan ba o taon mong pinaghihirapan yon? Matagal na po yun. Basta po, para baga pong okay lang sa akin, kaya ko pa naman. Pero that time pong namagana, yun na po talaga. Nang bumili pa ako ng mga product na dito sa HCI, opo, yun na po ang take ko, Power Trio po. Ilan yung iniinom mo nun? Yung iniinom ko noon, unang inom ko noon, 80 drops po. Per day. Opo, sa 1.5 sigurong tubig yun, ma'am. Tapos, 8 tablets. 3 times a day din po yun. Then, Supreme Juice po. So, ginamit ko. So, di ba, nung nahirapan kang huminga, ilang days ba o weeks bago mo naramdaman na may pagbabago? Nalata po yun ng anak ko kasi po, dati po yung boses ko, paus na po ako. Parang hirap na rin po ako magsalita. Sabi nung anak ko 1 week, Mama, bumabalik na yung boses mong dati. Sabi ko, ang galing naman, tumalab. Yun ang sabi ko. Ilang weeks? 1 week po. 1 week, okay. Nalata na po nung anak ko, bumabalik na niya, Mama, yung boses mong dati. O di, masaya po ako, tinuloy-tuloy ko na po. Di pagkatapos po noon, sabi nung doktor na alala ko, 6 months babalik ako. Pumunta ako sa ibang doktor, doon sa kakilala mismo namin. Sabi ko, Meron ka bang, resulta, ultrasound or what? meron po. Meron po ako. Tapos sabi nung doktor sa akin, ibinalik mo na nga ito doon sa dati mong doktor. Sabi ko, opo, kaya lang kako, ano nga yung pinuntahan mo dito? Sabi ko, pwede po na ikaw na lang po ang mag-request ulit sa akin yung ultrasound ulit sa thyroid. Sabi na, pwede niya. Nagpa-ultrasound po ako nung isang araw pa lang. Saan ka nagpa-ultrasound? Sa Albay Diagnostic Clinic na po. Okay. Kumusta yung resulta? Yun po, sobrang saya ko po kasi po nawala. Wow. O nawala po talaga yan ang totoo. Sabi ko po, miracle. Pero kako, babalik pa rin ako kay doktor. Pumunta pa ako doon, pinabasa ko ulit. Ito na po, sabi ko, yung bagong ultrasound ko, ikinomper ulit niya. Ano anyang nangyari? Ba't nawala? Yun, ma'am, sabi ko, sobrang saya ko talaga, ma'am. Pumunta na naman ako dito, tapos sinama ko na yung kapatid ko po. Iba na yung aura mo ngayon kaysa yung pumunta ka dito. So anong ma-advise mo sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa mga makakarinig po ng testimony ko po, subukan nyo yung product namin ng HCI po. Kasi po, proven and tested ko na po ito. Yan na po talagang iniinom ko, pati yung mga kamag-anak ko po. Ginagawa mo na ba yung negosyo? Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Very good. Pati yung isa kong anak po, niregister ko na rin po. Okay. Ganon. Para makatulong din po sa mga iba. Pangalan ulit, taga saan? Si Mrs. Nusiliado po, taga Indaraga po. Ayan, maraming salamat po. So, ayan sa mga listeners natin, tried and tested ang ating product sa iba't ibang health problems. Hello kay
Mr. Leo Niserio, pinsan ko. And Ma'am RG Ababaw, musta RG? Hindi na tayo nakakapag-activity dyan sa area ng, ano yan, area kayo ng Iriga. Pero ito as promised doon sa nagre-request. Opo, nagre-request about thyroid. Isa pa uli na may thyroid dito. O actually may isa pa ako diyan na testimony na tungkol din sa thyroid. Pero ito ha, pakinggan natin. Hopefully nakikinig ka. Oo, sa akin dahil sinasabi ko naman yan sa iyo, garantisado ikaw ay matutulungan ng ating product. Ito, pakinggan uli natin. Kung may tanong, ito uli yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Ito, pakinggan natin. Paano nawala yung kanyang problema sa thyroid? Pakinggan natin. Ako po si Cindy Rose from Ligao City, 35 years old, and nagtatrabaho po sa isang mall. Bali po, I am suffering illnesses, pero po nagpa-check po ako sa doktor kasi may nararamdaman po ako at dun ko po na-find out na mayroon po akong bukol sa lieg. So, ang sinabi po ng doktor ko is magpa-biopsy or magpa-ultrasound para ma-check kung ano po yung nandito sa lieg ko na bilog. So, ang ginawa ko, dahil syempre wala akong pera, so dahil ayaw ko din naman po ayaw ko din po ng meron akong, yung wala akong panggastos. So, ang tinry ko po, yung CMD. So, tinry ko siya for 5 months. Talagang siya na ang kasabay ko everyday, before mealtime. And then after, ang advice sa akin ng doktor is bumalik ako sa kanya. After 5 months, nung bumalik ako, na findings ng doktor na biglang nawala yung bilog sa liig ko. So ngayon, nung sinabi niya na nagtaka siya kung bakit nawala, instead na dapat lalaki siya, it's because nga kinonsider na toxic goiter na siya, and laking tulong or dahil doon sa CMD, nawala yung bilog. It's so amazing na because of CMD and syempre CBF and then yung Power Trio talaga ang the best or essentials para mas maging magaling ako. Ngayon, I am very much healthy, and then because of CMD, CBF, and then syempre Power Trio, yun ang nakapagpagaling sa akin. Para sa lahat, and ako, mag-a-advise ako para sa inyo na try and try. Walang masama if you try it. And then, para sa inyo, kayo din mismo ang magbe-benefit sa inyo in the end. Hanggang sa muli po, ako po si Cindy Rose from Batang, Ligao City, sales lady, gumaling sa CMD. Thank you. O, diba? Hopefully ay nakikinig yung may thyroid na yon. Kasi kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Tandaan, pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice. Iyan po ang ating produkto na binabalik-balikan ng mga tao dito sa ating mga lugar, sa ating paligid. At marami na ngayon talaga na mga tao natuto mag-invest on health. Tandaan, the best doctor to yourself is you. O, kami, marami na sa amin na natulad sa inyong lingkod na dumating ang time hindi na kailangan yung mga gamot, masarap na uli yung tulog. O, katulad kanina, meron akong ina-advisean na yung asawa daw niya ay yung BP nag 200/140. Sabi ko, delikado na yan, ma-stroke.
Oo, subukan nyo, sabi ko, ang Power Trio. Kailangan lang subukan, itama yung ating mga lifestyle at subukan, gumamit kayo, syempre, ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice. Kaya sinasabi ko kanina, na garantisado, yung isa pang nagtatanong na may rheumatic heart disease, garantisado siya ay matutulungan. So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yung mga hindi pa member, the best talaga makapag-member po kayo. The best maka-member kayo para mas malaki po ang discount pag kayo po ay member dito sa CMD Center. Tandaan po na the need for the product is forever. Kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. Hello kay Ma'am Gigi Padua is watching. So, ay, ang bilis ng oras natin. Dito na muna tayo sa ating mga outlet. Of course, para sa mga nakikinig sa atin sa 104.9 radyo natin in Calbayog, hanapin nyo HCI CMD Center at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, o sa mga listeners natin sa DYME, Masbate, hanapin nyo CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Bangko de Oro, Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island, Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Now, sa area ng Camarines Norte, hanapin lang HCI CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode near Casorog Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Diagolinian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Sa Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Of course, sa area ng Camarines Sur, Katisasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Andyan din si Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libanan, Camarines Sur. CMD Center at Dortree Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Irigas City. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, Julie de Luna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Salve Cabal, San Pedro Vera Catanduanes at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Sorsogon, second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balagos, Sorsogon City. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Bar Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadcad Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana, Danny Bell, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Hello kay Ma'am Mariel Gasillos. Kumusta kayo, madam, dyan sa area ng Barangan, Samar?
Okay. Sa area ng 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Carbada Street, Porac 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion Malilipot, Albay. CMD Center at 2nd floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. M.A. Clarete, San Juan Street, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biascas, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top, GW Hardware. Sa 2nd District of Albay, Errol Asuncion Erson Store Centro, Rapo-Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3 Itbam, Manito, Albay. Sa CMD Stock Center, ito yung kung saan nandito, yung, siyempre, sa CMD Center, kung saan yan, ito yung pinakang main office ng inyong lingkod. 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Atap, Denver's Computer Shop, in front, LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, Bangkiruhan, Legazpi City. Arsenio Bohemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Mr. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Purok, Legazpi City. Andyan si Jeremias Balia at Jaris Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Of course, the 3rd District of Albay. Andyan si Ma'am Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austaro, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeña, Sardeñas Store beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, Care of Boardwalk, Service Center, Market Site, UWAS. Susie Dizon, care of Uchapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Palanggi, Albay. CMD Office at 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Palanggi, Albay. Sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Doonao, Ligao City, beside PNB Ligao. Sa Liantos Building, Porok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piuduran, Albay. Andyan din si Hill Rijalde, so 9 days, Street, Saban, Uwas, Albay. Lorly Rafael, Travisya, Ginubatan, Albay. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Pulangi. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So, yan ang ating mga center, ang ating mga outlet natin. Hello kay, ano yan, mukhang mga balibaliktad. Yung mga pangalan, to ba yan? Lib. Oo, mukhang mga baliktad. May mga tao talagang nababaliktad yung mga pangalan nila. Kanila mga sikreto naman nila yon. Hello kay Ma'am Norma Baroga is watching. So, ulitin ko lang sa mga, ayan, ito muna. Sagutin natin, magkano ang halaga ng Power Trio? Ang Power Trio natin, nasa 4,990 kung hindi ka member dito. Opo. Oo. Pag member ka, less 1,000 po yun. Yung mga hindi pa member, I really encourage you to become member. Tandaan po, the need for the product is forever. Kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. Basta ito lang masabi ko sa mga listeners natin, sa mga subaybay natin. Oo, na ang ating product tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Pati po sa COVID-19 ay tumulong po ang ating produkto. Mas mabilis ang recovery. Di ba immune system ang panglaban natin dito? Kaya sinasabi yan ng isang doktor na aside from following the health protocol,
Oo, alam natin dapat yung health protocol this time. Sabi niya, ito yung pinaka number 1. Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Dahil kung kayo ay tao na mahina ang immune system, katulad ng may mga hypertension, mga diabetiko, may sakit ka sa puso, may asthma ka, bahagi ka pa ng COVID, di ba? Delikado po talaga. Pero ayan, kahit naman ikaw na bakunahan pero mahina ang immune system mo, delikado ka pa rin. So talagang the best talaga ay tulungan nyo ang inyong mga sarili maging healthy po. Hello kay Ma'am Josie Paraiso Apuya is watching. So yan ang pinakang sikreto na hindi natin sinesikreto. Oo, palakasin ang immune system para labanan natin ang COVID-19. And of course, hindi lang yung health ninyo, ang gusto namin matulungan kasama po ang kabuhayan. Yung mga gustong kumita dito, naku, aralin nyo kasi. Opo, marami dito sinuwerte talaga sa negosyo na to. Nakatulong ka pa sa mga tao o diba? Sa amin, this is really an answered prayer kasi unang na-restore health ng family, sumunod po ang kabuhayan na kahit nag-COVID, kahit ulit-ulit nag-lockdown, hindi nala-lockdown yung ating offices. Kasi, essential po tayo para tayong butika. Alam mo ba yun? Okay, so ang bilis ang ating oras. Iwan ko na lang yung aking text hotline kung may mga tanong. Kung hindi nyo nakuha yung mga center, ang importante ay makuha nyo yung aking text hotline para mag-guide ko kayo. Ang aking text hotline na 0939 9040717 0939-904-0717. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig sa radyo, sa lahat ng mga nanonood, saan man kayong Facebook nanonood. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.